Welcome naman mga kasons, this is John Pepeña. So for today's video na naman po ay patuloy na natin yung video natin na nakaraan. Kasi hindi tayo nakapatuloy yung ating video natin, yung request natin na part 2 video kasi M6 Bluetooth speaker. So ito guys, yung ating Bluetooth mini speaker na si M6. Yung presyo po nito ay nasa 249 pesos. So naidayo natin to kasi nandito po tayo sa Santa Rosa City. So wala tayo sa probinsya natin. So ito yung dala-dala natin na pinaka matibay na Bluetooth speaker. So inaabot ito ng 5 hours na naka-play yung ating Bluetooth speaker. So ito yung mga charging pin, yung mga USB. So meron pa pala tong SD card na kasama. So yun o, tanggalin natin. So guys, yung ating SD card. So yan, at nagbablur yung camera. Guys, yung ating SD card natin, Transit 8GB. So bagong bago pa yan. So ngayon guys, ito yung ating ititest natin sa ating Bluetooth speaker. So napanood na natin yung ating part 1. So yan, KMS M6. So yung presyo nito ay 290. So ayaw ko lang kung nagbago pa yung price nito. So ayan. So bali linagyan ko siya ng do not press kasi minsan kasi binabayaan natin o hinahayaan natin to sa amin na tumutunog to doon sa gilid namin sa bahay. So ngayon kasi nandito tayo sa sa Laguna kaya naidala natin to dito. So ayan. So same naman yung mga functions, yung play, pause, yan nakatab yan dito. So tanggalin natin. So yan yung ating play, pause, yung power, menu or mode, plus and minus, yung next and previous. So ayan. So linagyan natin lang ng do not press kasi yung mga hindi na inaasahan na mga nagpipindot dito. Ito guys, lagyan na natin yung ating SD card natin. So dito. Ayan. Push natin dito yung SD card natin dito. Ba't ayaw eh. Guys, so pasensya na kasi medyo makulimlim at maulan dito sa Laguna. So yun o. So dito pala sa bahay nito ay malapit-lapit dito. Ayan. So okay naman mag sound trip tayo dito. So bahala na yung magbubulabog tayo ng kapitbahay. So yan. Dito sa power, so lagyan natin ng flashlight kasi medyo madilim na. Press natin to. Press natin siya ng 2 to 3 seconds. Play by ES Card. So yan guys, yung ating Bluetooth speaker. Bali yan. Bali maka-copyright tayo ng music kasi original music yung nakapasok dito sa SD card. So hanap tayo ng ibang music. So ngayon ipi-play natin yung music natin. So bali kay DJ Huawei. So limit lang natin muna yung volume. So pindutin natin dito. Remix.
Remix. So, Bluetooth speaker M6. Isang kamot pa ng chicken! Ngayon guys ay na-soundcheck na natin yung ating M6 Bluetooth speaker. So ayan, medyo kumukulog na yung langit. So dito lang tayo magtatapos. So see you next vlog. So bye bye.